May eh, bago na naman pasabog kay Shidi Gong, guys. Bakit ganito? <laughs> Bakit naglalabas ito, guys? <laughs> ano yung unang reveal kay Shidi Gong? Ito yung unang reveal. Isinuko niya ang Ayungin Sol sa China. Doon Yun yung unang reveal. Eh, nangyari. May bagong pasabog, guys. May bagong pasabog today. May bagong pasabog kanina. Nakumpirma sa hearing kanina ng lower house. House hearing reveals Chinese nationals recruited to Philippine Coast Guard Auxiliary. Ay, ay, ay. auxiliary lang naman. This is a volunteer group. Volunteer group to eh, itong auxiliary. Pero di ba? paano sila nakapasok dyan? Two to three years ago. Tinanong niya kasi yung PCG commandant, Admiral Ronnie Hill Gavan. Before the House Committee on Transportations hearing Canina after Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers asked him about the recruitment issue which was raised by Senator Francis Tolentino last year. The Philippine Coast Guard Aux Auxiliary PCGA is a voluntary unit uniformed non-government organization attached to the PCG. So, under the Philippine Coast Guard, itong Philippine Coast Guard Auxiliary. Members assist the agency in promoting maritime property safety, marine environment protection, and other activities directed by the commandant. Ano ngayon na nangyari? Can you provide an update on that? Based on my understanding, most of these recruits were Chinese in the ranks of Brigadier General. Pa guys? Brigadier General pa. Volunteer ka na nga lang, Brigadier General ka pa. Tindi, guys. And it seemed that they had overtaken the Coast Guard. Sila na raw ang humahawak ng Coast Guard? Overtaken. Eh. We already went to a process in coordination with relevant intelligence and national security concerned agencies of the government and in fact, we have already delisted 36 of them, 30 ani, 30 sa isang wala. Tan tatlong pot anim, 30 sa is. na Chinese nationals ang nakapaloob sa ating Philippine Coast Guard. Tapos, tapos gigil nagigil itong si Kibulok, si Kibulok, si Xi sa national security natin. Kaya pala, mga kutsero, tinutukan niya yung CPPNPA, para meron siyang, I would assume, na meron siyang covered para dito. Para hindi pag-usapan. So, as usual, mag-shoutout muna tayo sa ating mga ibigan sa SendWave. Yeah, kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, Belgium, may eh, pwede pwede na po yung magpadala na inyong mga remitas sa Pilipinas gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang, i-download ang SendWave app. Tuha kayo ng account, lagay niyo ba ang account details sa dyan at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawn shops din sa bansa. At kapag ginamit niyo pa kayong promo code na Coach Jarrett, ayan o, oh. Coach Jarrett yan, ayan, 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 yan, ayan, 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 yung promo code na yan, makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya gamitin na sa si SendWave, mga kojero, for all of your remittance needs. Okay, here we go. Hindi kaya uh, alam ng mga Chinese Coast Guard 'yung ating mga rore missions ay dahil dito sa mga hayop. Natin. Panorin natin 'yung hearing. Good evening. The Philippine Coast Guard says it previously recruited Chinese nationals as auxiliary members of the agency, but they have since been delisted. The Philippine Coast Guard Auxiliary is a voluntary uniformed non-government organization attached to PCG. During the House Committee on Transportation's hearing on Wednesday, March 20, So, regarding the Northern Representative Robert A. Barbers asks PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan about the recruitment issue, which was raised by Senator Francis Tolentino last year. I understand that most of those recruits who were Chinese have uh, the ranks of Brigadier General, Commandant, and all those things. And, parang na overtake, yung Coast Guard. We went through a process in coordination with. Uh, relevant intelligence and national security uh, concerned agencies of government. And in fact, we have already delisted 36 of them. We uh, did uh, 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 I mean checks on their compliance to the standard set, and we found that they did not comply. According to Gavan, these foreigners served as the agency's auxiliary members for about two to three years until they were delisted in December 2023. The PCG official says that the delisted members have failed to secure a national security clearance among the requirements he imposed on foreign applicants upon assuming his post in October last year. He adds that they were still investigating how these Chinese nationals were recruited or whether they submitted pertinent documents for employment. Upon hearing this, Barber suggests the panel look into the PCG members involved in the foreigners' recruitment process. He also expresses concern that these Chinese auxiliary members might have served as spies, especially with the ongoing conflict between the Philippines and China. We should backtrack. Sino yung nag-recruit dyan? Correct. Bakit nakapumasok yan? At wala naman silang compliance. Wala naman national security clearances. Eh bakit naging, naging membro ng auxiliary yan? somebody, somehow, sometime, somewhere, have allowed them to become members of the Correct. Ah, baka Senator, Senator Amy Marcos, baka gusto mo imbestigahan to. <laughs> pasok na pasok to sa'yo. Foreign Affairs. Committee on Foreign Affairs to ng Senado. Nabudol tayo ni ano, si Digo. Budol. Higil na gigil na si, siya. Ito, tanim chekwa daw, sabi ni Papa <laughs> Di ba, pinapauso nila ngayon uli yung tanim bala daw, tanim bala, et cetera, et cetera. Lang yan, may mas malala pa pala sa tanim bala, tanim checkwa, Kailan, kailan magkakaroon ng hearing dito? Baka gusto nyo magkaroon ng hearing in aid of legislation dito. Baalang naman, baalang, baalang. At yung dinidinig na to sa, ano, sa lower house. <laughs> para nawawala. Parang nauubos na yung mga ano, reliable na tao under digong. <laughs> Parang nauubos na sila unti-unti. <laughs> Siya na nga lang hinahawin hahawakan ko sa Duterte administration eh. Sumal, sumemplang pa. Diyos good day! Goodness! Agoy! So, natuklasan na nga na may chekwa sa ating uh, na-involved sa loob ng ating Philippine Coast Guard. They're auxiliary. Take note ha, auxiliary. Hindi sila under ng Philippine, well, hindi sila nakapasok sa loob ng Philippine Coast Guard. But, eh, Philippine Coast Guard sila connected eh. <laughs> Anong na gagawin natin? <laughs> Tapos ang tataas pa ng pwesto nila. Ano sinabi? Brigadier Generals daw? <laughs> ano na yun? Ano ang antipaklos? Ayan o. The ranks of Brigadier General. Para ano, ng tipaklong. Kukuha na lang kayo ng volunteer. Sa kalaban ba talaga? Ano kayo ng tipaklong talaga? Diyos ko. Bakit hindi kayo kumuha sa mga maaayos, di ba? Bakit hindi sa Pilipino? Open ba to sa Pilipino? Sana open, no? Kasi, mas maganda sana kung Pilipino yung mga volunteers dyan. Ay, na. naman. They could be functioning as spies for all we know. ba? Diba? They could be functioning as spies. Ang irresponsible naman ito. Kung sino man yung pumayag nito. Malamang sa malamang alam din ni Digong to. Imposible hindi niya alam presidente siya ng Pilipinas. Pero napaka-irresponsable. Kahit sinong nag involve dito, napaka-irresponsable niya. Promise. Napaka-irresponsable. Kairit na. Tapos ngayon, mga kuchero, tingnan nyo ngayon, si PBBM, pilit niyang, ano ngayon, nililinis ngayon yan. Pilit niyang inaayos ngayon yan. Mga kapalpakan ni Digong, si PBBM ang naglilinis. Ay, nako. Nag-comment pa kahapon, ay doon sa, ano, ang China, sa sinabi ng Amerika kahapon. Ano ba yung sinabi kasi ng Amerika kahapon? Yan. Sabi kasi ng US, eh, ironclad daw ang kanilang commitment sa Pilipinas. Yun sinabi nila. So, nag-react ang China. Ano sinabi ng China? Huwag nga kayong ma-ekelam kay dito. <laughs> As usual, So, sabi ng ano, sabi ng China ay, saan na yun? Sinabi ng China, huwag nga kayo manggulo dito, America, Ang gulo-gulo nyo eh. Gugulo kayo eh. Sabi ng China. Under its uh, pretext of safeguarding freedom of navigation, the US is actually seeking freedom of rampage of its warships in the region by going out of their way and far to the doorsteps of China To bluff and stir up the situation, the U.S. warships and military aircrafts are demonstrating the true hegemony. Or hegemony. Kaya kung meron nagsasabi ng ganito na nakatutok lang sa Amerika, most probably uh, yung propaganda na yon is from the Chinese Communist Party. Parang yung interview ni PBBM sa Bloomberg kanina. Napanood <laughs> niyo na ba yung interview niya sa Bloomberg kanina? Tara panoorin natin. The threat has grown, um, and since the threat has grown, we must uh, do more to, to defend our, our uh, territory. And uh, so, maybe perhaps that's what that has, uh, what we people people are seeing uh, is that a more robust defense of our of our territorial rights, uh, as uh, recognized by the international community through international law through the UNCLOS um and, and we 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 feel very close to that we we do not we do not leave uh, very uh, we, do not, we have not instigated any kind of conflict we have not instigated any kind of confrontation we are just trying to feed our people we are just hoping to let our fishermen fish and uh, to go about our business uh, within our eez and within our baselines and so uh the I would say that it is whatever increase in activity there is, uh, no matter how you define it. The but U.S. has weighed in. Mm -hmm. it constantly points to Article Five of the Mutual Defense Agreement, mm -hmm. which was signed in 1951. Mm -hmm. It now says that it now extends to all armed conflicts, mm -hmm. armed attacks mm -hmm. in all in any area of the South China Sea. In practice, mm -hmm. what exactly does that mean? that uh, an a, a, incursion, for example, uh, to occupy, uh, which has already happened, but we're still trying to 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 keep it uh, uh peaceful. Uh, but you see, we are. Ito yata yung iniiyak-iyak ni ano ka ano nung isang araw no ni uh, ni Harry Roque, ato ni Harry Roque. <laughs> Yung sinabi doon na incursion, incursion. Baka dito sa interview na yun yun, narinig, incursion, incursion. Baka dito yun. Kasi tinanong, ano, tinanong nung reporter si PBBM, ano bang, ano. Ano bang example nung sinasabi doon sa Article 5? Kasi nakasulat doon sa Article 5, mga kutsero, ng Mutual Defense Treaty. If I'm not mistaken, ay tungkol sa armed attack. Sa kahit anong uh, vessel, um sa so kahit anong vessel ng, uh, at saka mga kahit anong assets ng Pilipinas. Pag nagkaroon ng arm attack doon, eh, automatic si si ang Mutual Defense Treaty. So, yun yung tinatanong ni ate dito. Tapos so, ang response ni PBBM, ano ba example doon is yung, for example, incursion. O baka ito yung sinasabi ni Harry Roque, kaya pala gigil na gigil siya doon sa incursion. No? We're avoiding, we avoid, as I said, we think about peace in the, in the national interest. just, it is, it does not serve any purpose to heighten tensions, to say, okay, I am invoking now the mutual defense treaty. And uh, that, that, I don't think anyone wants that, unless, you've asked a very difficult question here, um, unless, unless the... The effects are such that it is a threat. It is it will become an existential threat to the country. Then I think it's very easy to say that uh, that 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 would uh, that would trigger uh, the the mutual defense treaty, the agreement between the United States and the Philippines. How? Tamalang yun. Tama lang yun. Kapag existential threat na yung sa West Philippines. Eh. existential threat meaning yung ating survival as a nation is already compromised. Right now, kaya nga di ba naalala nyo lagi ko sinasabi, then din di pa magkano hindi pa magtatawag ng mutual defense treaty yan. hindi pa hindi pa. It's because it's exactly what PBBM said. There's no point in heightening the conflict or the tensions. There's no point in that. Unless unless eh Mag-militarize ang China dyan sa West Philippine Sea. Uh, that's an existential threat. That's an existential threat. So, yun. Baka doon pwede. Kasi delikado na yung bansa natin doon eh. Delikado na tayo doon. Kaya natatawa ako minsan kay ano, doon sa sina ina argue ni Attorney Harry Roque na gagamitin lang tayong bala ng mga kano laban sa China. How can that be? Kung pinasok na ng China ang Palawan, pinasok na ng China ang Sambales, pumasok na sa territorial waters natin ang China, anong gagawin natin? Yung ginawa nyo sa China? Halik-halik sa puwet ni Xi Jinping? Himod sa tumbong niya? Yung ba ang gagawin natin lahat? Kaya nga mga kutsero, hindi ano eh, hindi ko makita yung pag sinasabi nila na uh, gagamitin tayong bala. Hindi ko naiintindihan. Where does defending our country begin and being a good neighbor... Ah, sorry. When does being a good neighbor end and defending our territory begin? Yun <coughs> yung hindi ko naiintindihan sa kanila is there a point wherein dapat eh we should start pushing back? Meron bang punto na dapat eh mag-push back na tayo? Kasi parang ano eh, parang nililito nila yung kwentuhan eh. Pag pinag-uusapan to, alagi nilang sinasabi, gagamitin tayong bala ng mga kano. O oh, sige, o, oh, sige paniwalaan nyo yan, walang problema. Pero sige, ganito, halimbawa, let's put it into practice. Kapag ba, pumasok na sila sa territorial waters ng Pilipinas which is 12 nautical miles from our baselines. Pagpumasok sa territorial waters hindi pa ba tayo papas mag hindi pa ba tayo magdedefend ng ating bansa? Will it still be Will it still be a uh, a bala for the Americans? O sab- let's say sabihin nila, hindi, hindi, hindi pa, hindi pa. O sige, pag nagland na sila sa uh, ating ano, sa ating uh, mga beaches parang sa Normandy. Will it will you consider that as um, an existential threat wherein we as Filipinos should start uh, pushing back? O, sabihin lang hindi na Hindi pa rin. Okay, sige. Sabihin natin hindi pa rin. Let's say 50% ng Pilipinas eh nasakop na ng China. Will it still be won't be push back starting there? ba? Diba? Hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa eh. Eh kung sa EEZ pa lang, ang gusto nitong mga pro-Duterte, eh himudin natin ang tumbong ni China, eh mas lalo na siguro pag naka, nandyan na sila sa beaches ng Zambales o nasa beaches ng Palawan. O lalo siguro pag na-occupy na tayo ng China. Naging tao dito. De facto. De facto annex tayo ng China. Yun ang gusto ni di kong dati. Di ba meron na province of China dyan sa ano? Dito sa Pilipinas dati. Namarkahan tayong province of China eh. So, we don't know. Kaya tama lang PBBM. Kapag ba existential threat na, eh, we should start invoking the Mutual Defense Treaty. Existential threat na. Eh. So, How confident are you about U.S. support? How far do you think the U.S. would go to support the Philippines in the South China Sea? Well, thus that, far, uh, we we can say that the United States has been very. Uh, but, but certainly, very supportive in every, in every way. And, um, and it has, uh, the United States has really uh, shown uh, that it takes very seriously these agreements that we have. And so, but it is dangerous for one to think in terms of when something goes wrong, we'll run to Big Brother uh that's not the way we treat it at all Actually, we, we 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 do this for ourselves we do this because we feel that we have to do it and it's not at the behest or the of the united states just to follow up on that see na si ate reporter Kasi nga focus yung kwentuhan sa Amerika, it's not about the states it's not about it's not about the us it's about tayo mga Pilipino, dapat i-maintain natin yung territorial integrity natin as a country, as a, as, as Philippines. Labas sa usapan si Amerika dito. Kung tumulong si Amerika, di well and good, pero dapat tayo mga Pilipino, dito sa Pilipinas, meron tayong capability to do that. To defend our shores. To defend our territories. And uh, where we have jurisdiction. And paano mo gagawin yun? Right now, wala tayong pera. So, anong gagawin natin? We will build partnerships with other countries who have stronger militaries. That's how you do it. O tapos, sasabihin ni Harry Roque, hindi gagawin lang tayong bala sa mga Amerikano! <laughs> That's oversimplifying the situation, di ba? Don't you think? Ako lang naman. I mean... <laughs> But I think, ano, it's, about, it's all about the China propaganda na gusto nilang paniwalaan natin dito sa Pilipinas. How confident are you the U.S is willing to go to war with China over Xi? a disputed reef in the South China Sea? Oh God. Uh, you, how far is the U.S prepared to go? What are your talks suggesting to you? Well, I, I really uh, we, we would that, to take the, take the, a step back from that question is that that is precisely what we want to avoid. Uh, we want to do everything we possibly can, together with our partners and allies, to avoid that situation whatsoever. This is the, this is not this is not the, uh, uh, poking the, the bear, as it were. Uh, we are trying quite to do, to do quite the opposite. You know, we, we are trying to, to keep things uh, at a at the manageable level, uh, to continue the dialogues whatever they are at every level and we have initiated many of those dialogues at the we have dialogues at the sub-ministerial level at the ministerial level and at the executive level and so i think that that's what we have to continue because uh, it, it, it would the, the, there are many volatilities in the area in the region back in may you talked about how Nakakatawa yung mga tanong ni ate. Ah, uh, It's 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 good na ano si PBBM is trying to control the conversation. Tulad noon si si PBBM hindi niya sinagot yung tanong ni Ate ko tutuusin. Na uh, how sure are you natutulong ang Amerika diyan sa sa kapag nagkaroon ng conflict diyan sa West Philippines? Yun yung tanong ni Ate. Ang sagot ni pre presidente Ah hindi hindi hindi. we, we that's precisely what we want to avoid. So, wala nga yung pupuntahan direction si ate, sa atin. Sadya nga yung pupunta doon sa tanong. <laughs> Di ba? Kasi yun lang naman talaga yung dapat gawin. Di ba? Let's, hindi ko kasi nakikita yung yung logic ng mga propagandista ng China eh. Hindi ko nakikita talaga. Hindi ko nakikita talaga. Oh, by the way, may nag-comment dito tungkol dun sa FB page ko. Nag-announce na ako before. Di ba, aalis na ako dun sa FB page ko. Kasi, hindi ako makakuha ng blue check mark sa so, dati kong Facebook page. So, hinayaan ko na lang ng ibang content creator ang humawak ng FB page ko. Oo. So, yun yun. Hindi po na hack kasi nakikita ko rin yung mga comments dun sa bagong ano eh, content creator. Eh nahack daw yung page ko. Hindi po nahack yung page ko. FYI, hindi po nahack ang page ko. Nagpaalam na po ako diyan sa page na yan last week pa. So anyway, balik tayo sa ano, kwentuhan. Lipat po kayo sa bagong Facebook account. Oh, but anyway, going back. Ah, uh, so that, that's precisely what they want to avoid. Yung ginawa ni PBBM, eh, mga kotsero, hindi ito katulad ng ginawa ni Digong na tinakot tayong lahat na oh babombahin tayo ng China pag hindi natin binigay yung gusto nila, etc. etc. No, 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 no. It's precisely what makes him a stronger leader than Digong. Kasi si Digong, nung siya yung presidente, wala na siyang ginawa. In fact, asabi sabi pa nga niya, bakit hindi lang yung Coast Guard yung magbantay dyan sa mga ano namin without going inside the territorial sea of the Philippines? O, oh, di ba yun ang sinabi ni Digong? Pinag-usapan na natin yan last time. Si PBBM, hindi. I-maintain namin yung amin. Pero mag uusap tayo. Hindi pwede yung nagpapakabuli-buli kayo dyan. Hindi <laughs> yung nagpapabuli-buli kayo dyan. Hindi yung nag-aasta kayong siga-siga. Uh, ano Usap tayo, pero amin to. <laughs> um, Philippine military bases will not be used for offensives no. against China. Do no. you ang alam niyo feeling ko, alam niyo itong si Ate feeling ko. Kasi itong etong video na to ginamit to sa ano eh. Uh, sa isang show ng Bloomberg, parang the the, the, China something something. Hanapin ko. Pero panoorin niyo muna. Do you maintain that position? Yes, of course. Of course. We have no we have no interest in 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 attacking anything or anyone. Uh, not at all uh, th that is the furthest thing from our mind the, no we would not we would not allow that uh, unless we're at war perhaps but we that's why that's why that's why we want to keep away from that, uh, that situation as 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 much as we can for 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 and maintain that. Uh, maybe it's an it could you you could describe it as an uneasy piece but it's peace nonetheless you're sitting on one of the fastest growing mm. countries in asia is that sustainable can you achieve six and a half to seven and a half percent growth for the year for instance i think so i think uh, well much of much of the policies that we uh, that we uh, taken on are are really to to, to spur growth, it, uh, that is part of the, most, that's the most. important part because it is only growth that will pull us out of uh, this the, the morass that was left after the pandemic, um, uh even in terms of inter, even in terms of debt ratios, even in terms of. Uh, uh, unemployment, in, in terms of inflation, it really is growth. It, it, that, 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 that seems to be the key. Is it sustainable if we continue down this road? If we defend all of the things that we are doing, I believe it is. Um, I believe it is. If we are also agile in terms of responding to the shocks that come up, come up uh, from other, from from the outside, uh, to put it that way, uh, shocks that we cannot control or can have very little influence over. If any. So that's the, that will be the key. It's a six year term. Do you think you can get to 8% within oh. six years that you're in office? That's the hope. Sure. Why not? <laughs> Why not? Um, uh, you know, uh, there, there's no. We plan. We always plan for the ideal. We don't plan for uh, a, a, a mediocre result. We plan for a very good result. <laughs> um, <laughs> mediocre results. As I said we just have to adjust along the way as we. As we uh, uh, continue to, to transform the economy, but yes, I, I think it is. I think it is doable. Several banks are currently in focus because of interest rates in the Philippines. Rates are at I think seventeen year highs. How much room is there for you to cut rates, or rather the BSP to cut rates? We're still battling inflation. Uh, inflation is still our biggest uh, problem. Uh, that we, and when you when you separate core inflation. To inflation that involves agri products, for example. Headline. Uh, you can see that the core inflation, we're doing rather well in terms of controlling it. But again, it's these shocks that keep coming in. But still, not quite the time to cut rates because inflation is still sticky. Perhaps uh, it, it, we, we look at it all, almost every, every week uh, to see if it's time to, to, to bring down the rates. We are not yet there. Mm. And the PESO at a three month high? Are you comfortable with so, the, the peso? Yes, because it's an indication of the strength of the economy. Uh, there is a downside to it for the Philippines because of our overseas workers, where the dollar is worth less than it normally would be. But uh, I, I, I see it as an as an affirmation that the economy has, has grown stronger, um, and that is that's a, all the, one of those uh, obvious tests. And the dollar, I mean, it, it, of course, because it's a relative, it's a relative uh, measure. Uh, the dollar has not has not depreciated. Uh, so if we are, uh, if our, the value of the peso is increasing, then that is a good indication that uh, again the economy has, uh, has uh, gained strength. So. Ano sinabi? Ang sinabi ni PBBM kanina, yung tanong doon sa yung military sites daw ba ng Pilipinas ay eh, gagamitin against China. Ang, weird doon tanong na yun. Promise talaga. Sobrang weird doon tanong na yun. Hindi ko alam kung saan ang galing yung tanong na yan. Pero, uh, sinag sinagot naman niya eh. Sabi niya, no, it's not. It's for defense. Which is kailangan natin gawin talaga. Wala tayong choice eh. Kailangan natin yun eh. Kailangan natin defense eh. So, paano gagawin? Hindi, oh, wala. Develop tayo ng develop. Tuloy lang na yung BBBM yung ginagawa niya. Di ba? Di ba? Ganun lang yun. Ganun lang yun. Tuloy lang. Tuloy lang tayo. Wala tayong babaguhin. Kasi, obviously, sa ginagawa natin dito sa Pilipinas, nanginginig si China. Natakot siya eh. Natatakot siya. Obvious. Alam niyo kung bakit? Eh, kitang-kita naman yung ano, reaksyon nila. Lahat ng sabihin natin, meron silang balik. Di ba? Lahat ng desisyon na gagawin natin, kailangan i-consider sila. Oo. Yan ang ano, yan ang senyales na takot si China. Tatakot sila sa military natin? Probably not. Most probably not. Hindi sila takot sa military natin. For sure. Hindi, hindi sila ano, hindi sila takot sa military natin. Sa alam niyo saan sila takot? Sa mga kaalyado natin. <laughs> sa mga kaalyado natin doon sila takot. Imagine sa April mayroon tayong uh, uh, may trilateral meeting ang mga heads of state natin sa April. Ano yung trilateral meeting? Japan, US, at Pilipinas. <laughs> Paano pag naging ano, naging doot sumama pa si Australia diyan? <laughs> Good luck. Good luck. Good luck kay China. At saka mga kutsero, kasi laging sinasabi ng mga ano, laging sinasabi ng mga pro-China advocates. Nung mga, lalo na yung ano, yung mga mahihilig sa ano, international relations scholarships, ganyan. <laughs> Lagi nilang sinasabi. Eh, nagre-respond lang naman si China sa mga threats sa region. Mm -mm. Nasi-threaten kasi siya sa Amerika, etc. Et, cetera, et cetera. Oo. Tapos si Amerika naman, si Pilipinas ang ginagawang bala, etc. etcetera. Et okay, babalik ko lang uli yung tanong. Lalo na dito sa mga pro, ano, pro, pro, tawag dito? Pro-China na nandito sa loob ng, ano, ng, uh, ng, ng channel. O sige, kailan tayo magsa-start i-depensa ang sarili nating bansa? Sabihin niyo sa amin kung kailan. Kailan mag-uumpisa yung pagiging, kailan matatapos yung ating pagiging mabuting kapitbahay at kailan mag-uumpisa yung depensa natin sa ating bansa? Tanggalin na sa usapan si Amerika. We don't need to talk about America para natin Pilipinas. Kasi nasa Pilipinas tayo eh. O, tapos alam nyo yung sasagot sa inyo? Magpapakasarcastic sila. Maniwala kayo sa akin. Eh di ko yung mamatay para sa Pilipinas. Natural. Ako mamamatay talaga para dito. Dito ako nakatera eh. Wala na akong choice. Whether I like it or not, kailangan kong gawin yung dapat kong gawin. Wala akong choice. Dito ako nakatera eh. <laughs> di ba? Tira nyo, karamihan ng mga pro-China advocates wala sa Pilipinas. <laughs> karamihan sa kanila, yung labas-pasok ng Pilipinas. No? yung mga, yung mga, may mga multiple entries na, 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 visa papuntang Amerika, papuntang Hong Kong, papuntang... Well, wala, di hindi naman ng visa sa Hong Kong. Di ba? Karamihan sa kanila. Yung mga tao na pro-China, yung mga pro-China advocates sila, yung mga nakapunta na ng China para mag-seminar. Ah, uh, ganun. Ah. Uh. Wala akong choice. Pag pumasok ang China dito sa Manila Bay, wala akong choice. Pag nagtawag ng gera at tinawag kami para sa serbisyo, wala kaming choice. Wala kaming choice. Kasi nasa Pilipinas kami. But we have, what we can do is only bear arms. Wala kaming choice. Kaya nga si PBBM, kumpara kay si Digong, eh mas measured pa yung galaw niya. Kasi si si Digong, anong ginawa niya? Hinayaan niyang i-occupy ng China ang ating exclusive economic zone. Ngayon, hindi na mabawi. Hinayaan niyang makapasok ang Chinese sa loob ng ating Philippine Coast Guard. Ngayon, nahirapan tayong paalisin. Ngayon lang nabisto eh. gusto, sinabi pa ni Shidi na ako uh, Chinese Coast Guard kayo na lang kayo na lang magbantay ng aming mga karagatan. Except the territorial waters ha. Oh. At least itong si PBBM nagpo-push back. Nakakahiya naman sa strong leader niyo. Nakakahiya sa kanya. Wala siyang ginawa kundi himurin ng puwet ni Xi Jinping. Sagad hanggang tumbong. Kasi kami, wala kaming choice. Nasa Pilipinas kami. Pag tagtawag ng gera, wala kaming choice. Mamamatay talaga kami dito till the last Filipino. Wala kaming choice eh. Hmm. Si Shady Gong nyo, duwag. Hindi hindi niya na ipaglaban yung uh, territorial integrity ng Pilipinas pati sovereign rights ng Pilipinas. Hindi. Imagine makakoyero nung panahon ni Digong, yung mga nagtayo dito, yung mga gumawa ng artificial islands ng China. Dyan sa West Philippines, saan kinuha ang lupa? Kasambales at sa Agayan. Ganon, ganon ka duwag. Si si Digong. O sinong yumaman? Yung taga-agayan. <laughs> Kaya ang galit na galit yun. Nagka-ed ka sa agayan eh. Oh. Diba? Pinasok na tayo, guys. Hindi nyo pa alam. Pinasok na tayo. Wala pa rin kayong pakialam. Kumuha na ng lupa dito sa Pilipinas para gumawa ng peking isla dyan sa West Philippine Sea. <laughs> Panahon ni Digong yun. Oh. Kaya yung himod ng pwet ni Digong sa China kay Xi Jinping, habot hanggang sikmura ni Xi Jinping. Pasok na pasok. <laughs> Tumiikot sa loob ng large intestine hanggang sa small intestine papunta sa sigmura. Imagine. Tinraidor yung Pilipinas. Tapos never nating nalaman. Never, yun, yung, mas, yung mas matindi doon guys, never nating nalaman. Ngayon lang natin na pag-aalaman lahat. So mga kuchero, ganito lang po muna tayo for today. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa Coach Jared YouTube channel. Okay? At pa-follow na rin po tayo sa ating Facebook page para lagi like updated dyan. Coach Jared ha, Coach Jared. And by the way, ulitin ko lang ha, hindi po na-hack yung dati kong page. Hindi po na-hack. May bago na pong owner yung page na yon. Okay? May bago na pong owner. Wag pong isiping na-hack. Okay? Kaya i-follow nyo ako doon sa bago kong page. Okay. So hanggang dito lang po muna tayo mga kutsero. God bless you and see you next time guys. Bye! ganun. Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?